pa ako. Oh, anong may... sige nga, ikwento mo nga sa akin. Huwag daw masyado yun. Malayo lang na yun. Oh, yan. Hindi. Ano lang yun. Light lang yan para sa ganun mag-blooming ka. Yes! Wow! Mayroon akong request na day off. Kaya hindi ko itutuloy ito kasi guys, yung panganay kong anak nag-DIY. Guys, magandang araw sa atin. Maayong adlaw sa inyong tanan mga kaigsoon. Imbag nga daw tayo amin na po kakabsat. Yan. Yes! At nandito na tayo ngayon sa Grand Forks, North Dakota. Magpapadiesel lang tayo. Pauwi na naman tayo ng Winnipeg guys. Sa mga nakasunod sa video vlog natin, no? Parang wala pa yata akong 5 days. Kasi nung previous na video vlog natin, umalis tayo. After that, nag-deliver tayo somewhere in Wisconsin. Doon sa diniliveran ko ng araw na yon, nag-pick up din ako. Pabalik na rin ulit ng Winnipeg, Manitoba, Canada. Actually, papunta to ng Calgary load na to eh. Since mayroon akong request na day off. Kaya hindi ko itutuloy ito kasi guys, yung panganay kong anak nag-DIY online application ng Canadian citizenship. Thank God, bukas ang kanyang oath-taking. Kaya hindi ko talaga imimiss ito, gawa nga ng syempre pinakamalaking achievement nila yung oath-taking na yun eh. Kumbaga kami ni Mrs. at saka yung minor na mga kapatid nila Canadian citizen na, gawa nga ng syempre minor sila. Kapag ka nag-Canadian citizen ka kasi dito sa Canada, bilang kami ni Mrs. nag-apply kami, yung mga maliliit namin pasok na yon sa pagiging Canadian citizenship. Although ang application dito sa Canada ng Canadian citizenship is individually, kumbaga isa-isa. Kung nag-apply ako ng Canadian citizenship, yung Mrs. ko ayaw niya mag-Canadian, pwede. Kasi Canadian citizenship is by your choice yan kung gusto mo mag-Canadian citizenship. Yun. So yung mga anak ko since 18 years old na sila plus, kasi dumating sila rito nasa magi-18 na sila. Inantay muna nila yung eligibility para makapag-apply ka ng Canadian citizenship. So ang nangyari after 2.5 years, which is ang panganay ko 21 na, at saka yung pangalawa ko is mag-20 or 20 kamo na lang. So nakapag-apply na silang dalawa ng Canadian citizenship. Actually yung pangalawa ko, siya yung unang nag-apply, paper yun eh. Kaya natapos ng Canadian citizenship niya, wala ako noon nung nag-oath-taking siya. Personally, nasa biyahe tayo, alam niyo naman ng lakay tracker, lagi tayong wala sa bahay syempre. Ngayon online, pagkakataon na nandyan tayo sa bahay at saka nag-request tayo at napagbigyan naman yung request natin, kaya samantalahin ko to. But anyway guys, magpapadiesel lang ako. Sagad-sagaran ngayon yung diesel natin, punong-puno yung aking I mean, walang laman yung aking diesel. Once again at noon, natin halos ma-empty na. Ayan. Tapos maglalagay rin ako nito. But anyway, baba tayo. Pakruduhan natin lahat-lahat ito. Diesel natin yung traktor at ganoon din yung reaper. Pultangin natin, alamin natin kung ilang ang may lalagay. See? Nakita nyo na? Fuel level is low. Yan. Magkano ba ngayon ng how much is the price of diesel right now? Hindi yan. Ito. Ito, diesel exhaust fluid to eh. Ito 3.649 per gallon yan. Kasi nasa US tayo guys. Kaya ang labanan dito ngayon is per gallon. Sort lang natin.
Okay. Temperature, ayun. Tama yung temperature niya. 0 ang set point natin, which is yun. 1 ang temperature ng box, sakto lang. Tapos sa kabila, ikutan na rin natin. Sabay ano na to, ikot. Sayang ang pagkakataon eh. Para ma-check natin yung unit natin. Ilaw. Tripod, pero lagyan ko na yan. Kasi idadrop natin guys sa ano eh, sa yard. Tigas. Naulan no? Wala pang snow guys, pero ulan no? Ilaw. Saka padlock. Kompleto. Para wala sila masabi. Check. Ilaw ni Cordapi, ang mga ilaw niya, lightings sa taas. Oh yan, lahat gumagana. Yan, lahat gumagana. Good. Okay. Oops. Yun. Alright guys. Oh, nakalagay tayo ng ano. 200.675 gallon. 720.22 USD. Wow. Next is DF. Okay. Okay. Tayo sa harapan, tapos kunin ko yung receipt ko sa loob. Let's go. Ace manifest. Kunin natin dun sa loob pati resibo. Move tayo dun sa harap kasi may sumusunod sa atin eh, para hindi rin sila makapahala. Alam nyo na. Okay, park muna tayo rito. Let's go. Okay, so number 15. You want that, but I have to bring my number on. Ano natin yung ano? No. Hi, can I get the receipt on 15 please? 15? Yeah. One receipt only and Turkey Enterprises? yes, Tur- ma'am. Okay. They send me my ACA here. Ace manifest. Let's see. Thank you. What's the company?
Oh, Turk, 2. Yeah. I got everything so far. Is that one yours? Nice, sir. That's me. How much? $2. Thank you. Excuse me. Yeah, very good. Thank you. You're very welcome. You want to push no to that question, please? Keep going. Okay. Sure. No, you have to use your finger. Oh, no. For Yep. now. No, because you're at Okay. $2. Do you need a receipt? Yes, please. Thank you. It's great. There you go. Thank you. Thank you. Yun guys. Nakuha na natin lahat. Tara. Okay. Alright. Alright guys. Ayan. Tapos itong Ace Manifest pang tawid natin ng ano, ganyan lang. Ang border. Tapos abot ko na lang mamaya doon. Let's go. Alright. Approaching Emerson border na guys. Ay, nakita natin Canada Customs 1 mile. Kanina pa ito nakaulan. Hindi na talaga tumigil pa. Mainit kasi temperature guys nasa positive 8, not enough low temperature para itong ulan na bumabagsak gawin niyang yelo. Hindi pa ganoon ka totally kalamig kaya hindi mag-yelo. Yeah, winter nga ngayon, no? Pero kung ang temperature nga hindi naman nag-negative, hindi talaga magiging snow yung bumabagsak na tubig na yan. Kasi ang temperature mainit kaya tunaw ang snow. Sa taas pa lang tunaw na. But anyway, ito ano na tayo? Border Canada Custom. Tahimik ah. Hindi masyadong busy. Sa kabila kaya? Minsan sa kabilang matindi busy sa kabila. Continue on the current road. Stop. Diyos. Lagay ko yung sarili ko rito ng CBSA Border Cross.
inside that house. Afternoon, sir! Outside the front door. Yes, sir. Alright. Are you alone? Ay, I'm alone, sir. Where do you live? Winnipeg, Manitoba. Over in the US? Since the 15. Purchase or acquire anything? Oh, no, just the food that I bring there. Come back. Alcohol or tobacco? Oh, no, sir. Okay, go ahead. Thank you, sir. Have a good day. Ayan, guys. Alright, guys. Let's roll. Ayan. Passionelli. Nasa Canada ulit tayo. We're good to go. Ayan. Ito yung passport ko, dito lang muna to. Tapos isama ko itong papel na ito pa sa bill of lading. Kasi hindi naman ako ang magdadala ito eh. Hanggang sa Calgary. Na-drop ko lang dyan sa aking ano, sa aking yard, sa aming yard. Bilisan lang. Wala pang 1 minute. Alright guys, alas 4 na. Wow! Almost into third yard na. Tawagan ko lang si Mrs. kung nasan na sila. Asan na kayo? Nandito pa kami sa may Macpirit, traffic ha? Baka highway na. Oh, Diyan sige. ka na? Oh, lapit na ako. Ako nauna ka. Ihanda mo na. Huwag ka muna pumasok doon. Ihanda mo na lang muna yung mga gamit. Oh, sige, sige. Busy hours na yun, alas 4. E baka abutin tayo ng mga bata. Meron silang ano ngayon, meron silang karate. Kaya nga. Baka malate. Eh di ba, pagdating mo dito, dire-diretso na tayo. Oo. Ihanda mo lang yung mga gamit. Okay, okay, sige, sige. Inaabot sila ng traffic daw guys. Eh, naulan kasi. Basta ganito, talagang maulan talaga. Pagkatapos ko ma-drop itong trailer,
Kausapin ko sila doon kung magagawa nila itong truck. Magpapa-change oil na rin ako guys. Change oil. Loop racing at saka torque. Sana magawa nila ngayon. Kasi tinawagan ko kanina yung ano yung manager ng shop. Kung magagawa nila ngayon, sabi niya, oo daw, gagawin nila. Sabi ko, daling ko na lang sa shop nyo para sigurado. Kasi kausapin mo yung tao doon kasi wala ako doon. Sabi niya, sana nga ngayon. Highway 27. Nakaulan guys. 1/2 mile, turn left on Highway 230. Ito yung ayaw na ayaw ko gumalaw sa labas, mababasa akin. Sisipunin ka pa. Maaga ako nag-start kanina mga bandang alas 4:30 ng madaling araw. Dahil naantok ako. Turn left on Highway 230. Yard na tayo. Samantalan natin, hindi masyado malakas ang ulan dito. Drop, tapos puntaan ko sa shop. Pasok ko ang trailer kung gusto nilang ipasok ko doon.
Alright. Okay, drop trailer guys. Yes! Let's go. Baba natin ang airbag. Baba natin landing gear. Tapos temperature tamang-tama. Kailangan ilagay natin dito kasi naulan eh, para hindi pasukin ng tubig itong mga linya natin. Let's go. Basa, alisin muna natin yan. Alright, tabi lang muna tayo rito guys. Pasok muna ako sa loob, tanungin ko muna kung pwedeng ipasok, kung may space doon sa loob. Ang shock nila, pasok ko. Kung hindi, okay magagawa, iwan ko na lang doon sa parking doon at sila nang kukuha. Let's go. Andiyan na rin sila misis guys. Andito yung nasa kabilang truck yung shop, mechanic. Kinakausap siya nung isang driver, may problema yata rito sa truck. Antay lang natin. Tanungin ko kung papasok ko doon sa loob nitong truck para masigurado. Wala daw rin sa loob yung ito na. Wala sa loob Wala doon sa loob ng nila, shop ang room, para dalhin ko na nga sana itong truck doon para mapa-change oil ako. Yan. Kaso sabi niya sa akin walang room. Okay lang, at least sinabi ko. Sana nga magawa nila. Okay, lahat naman ito naugasan ko na yan. Iwan ko. Yung mga may tubig pala man iwan mo na. Iwan mo natin dito. Pasok muna ako sa loob daling ko itong mga papel Ikaw na munang bahala rito, galawin lahat ng mga bagay-bagay. Itiwala ko muna guys kay Mrs. Yan home time tayo. Wala daw hopefully next. Bakit meron kang kamera? Oo. Saan? Ito, ano bang pinagagawa mo sa loob? Malalaman nila kung umiihi ka dyan alam na nila. Hindi naman siguro. Kunin mo na lang lahatan. Tapos pagkipatay mo na lang yan. Tapos pag ito unplug mo na lang ito. Hindi natin kapihan ko doon. Abot ko na lang. Sige, bababa ka na ba? Itong mga ito, kunin mo na ito kung gusto mo. Dalhin mo, ilagay mo na lang dyan sa bag mo. Guys si Mrs. Alam nyo naman si Mrs. Talaga yan, mabilis talaga yan. Alerto. Tagal mo lahat? Patayin ko. Para sa gano'n mamatay yung yan tamang-tama yan.
Okay. Hmm. Galing ko muna itong mga papel dun sa loob, guys. Guys, let's go home. Park na natin yung truck natin dito. Okay. Ayan. Make sure ito, pag binalikan natin, nandyan pa rin yan, dito yan. Tandaan natin yung nagalaw. Alright. Sana magawa nila ngayon para walang problema. Basa dyan. But anyway guys, let's go. Let's go home. Hindi ko na ilalak. Wala namang kukuha ng magamit ko yan. Walang basta-basta kukuha ng magamit natin yan. Mag-bless muna yung mga anak ko. Buksan, Han! Hi! Kamusta pa? Bes, I'll go there. Careful. But halikan nga natin si Batiti. Hi Batiti! Oh, you still boy? Wipe your face now. Kiss. Okay. Wipe. So where is your everything? Your uniform. Oh, it's in the bag. Okay, let's go. Yatid namin 'tong mga bata guys sa sa kanilang taekwondo. Pag may taekwondo sila ngayon malilit na sila, pero wala tayong magagawa. Ayan talaga ang kasi siyempre sinundo ako ni Mrs. Let's go. Ilang araw ba ang taekwondohan nila, Han? Andito. Ilang February? Hindi, sa isang linggo ilang beses sila? 2 beses. O so nataon ng, ano ba, Lunes at saka? Martes at Webes. Martes at saka Webes? Oo, 2 araw. Tara guys, home time. Ay, makakarating ako sa ni Papa, sa kanyang oath-taking online. Bukas yun guys. Alright bebe? Yeah. How's Batite? He's good. Mga Pilipino yun sa dyan? Saan? Saan pang matrap? Hindi, si yan, yung James. Yung puti. Pinapaandar yata yung kanilang EPO kasi kaka-install. Inantay ko kasing bumaba siya, kawa nga nang kausap ko si Jan kaganina, yung truck, kung pwede na nilang gawin ngayon. Sabi niya oo daw, puro naman siya oo. Ngayon, ipasok ko na lang sa truck, sa shop nyo, sabi ko, para sa ganun, siguradong magawa. Kasi gusto ko na rin ipa-change oil, fuel filter change, Bakit na hindi nagawa na? at saka oil filter change, tapos lube grease, at saka retorg. Bakit hindi nagawa na? Hindi niya sinagot akala niya nagawa busy rin siya. Ngayon sabi niya wala daw pwesto doon sa shop nila ngayon kasi 3 trailer nila yung nandoon inaayos at nag-iisa daw siya ngayon. Hopefully magawa nila pagbalik natin. Mustahan Melop tabi. Mag-aaral na ako ng Mechanic? Yung daming plano ni Mami Ako na lang magmi-mechanic sa truck mo. Hindi na kailangan niya. Pasok na yan sa sa business expenses natin. Need to. Importante dyan Pwede yung mga akong bata. paaralin ng business mo? No? Pwede akong paaralin. Dili. Hindi ko man. Careful Jorner. Yeah po. Dili. No budget. Let's go guys. Atid natin itong mga kids doon sa doon sa kanilang karakarate. Alright guys. Who misses Papa? Everybody? Yeah. How's Batite? He's good. Oh, you look like a boy now. Okay. You look like a boy. Boy naman talaga siya.
Padede ako kay Baki. Gigising ako ng alas 12 ng madaling araw. Guys, nandito na tayo sa McPhilip. Ano yun, Han? Nung nagpapapayat pa ako, Oh, anong may... sige nga, ikwento mo nga sa akin. huwag daw masyado yun. Yung malayo lang na yun. Oh, yan, hindi. Ano lang yun. Light lang yan para sa ganun, mag-blooming ka. Yes! Kailangan ng light. Yung mga nagbablog nga, may ilaw guys, di ba? Yung ano, light. Yes! Tulad yan, oh, may lights yan. Para makita tayo eh. Kung hindi tayo makita, madilim. Okay, kwento mo sa akin. Nung nagpapapayat ka, ano, laki guys ng pinahit ni Macy's ha. Ilang, ano? Pounds? Ay, 110 kg ako na na. 110 kg si Macy's noon. Siguro mga 105 kg ako kasi 210 pounds ako nung nagpatimbang ako eh. Bago ka nagpapayat. So ilang timbang ka na ngayon? Ano na? 65. So ilan ang natabas sa'yo? Malaki. 40 kgs? Oh yeah, the Palagay mo fat yun. Oh, syempre. Fat at saka yung e-back sa tiyan. Gigising ako ng madaling araw para Bigyan mo kami ng tipsan. mag-exercise. So ibig mo sabihin madaling araw mo yung paglalakad nun? Hindi, Ilang- wala pa tayong treadmill nun. Oo. Bumili lang ako ng maliit na dumbbell. Yung 3 kg na dumbbell. Sabay diet, no? Oo, mahirap. Pero kapag isa puso mo yun, 3 months lang yun eh. Tabas agad? Oo, Tapos 3 ang- months. No rice, lahat kinakat ko. Nag-low carb pa. Sabay-sabay na. Low carb, diet, exercise, 3 months. So, yung 200 pounds siya, Umabot nga ako ng 55 kg noon, kaso masyadong payat na ako. naging 100. Ilang pounds ka nun? Na ngayon? Ay, hindi ko alam sa pounds, no? Ngayon, ilang kg ka na? 65. Okay, so yung 110 kg niya noon, si Umabot ako ng Mrs. 55. 55 Pumalo yun. siya ngayon ng 65 siya ngayon. 55 na nakaraan. Eh, kaso masyadong payat na yun eh. Oo. Butot balat na si Mrs. guys yung 55. Wala na tayong mahaplos na medyo fat. Ayaw ko rin naman yung masyadong butot balat. Pangit. Siyempre, ikaw ba naman ng guys? Mag-uulam ng buto na lang, wala na. Ayaw ko naman yung masyadong buto. Laman na, walang laman. Yung wala nang laman. Kailangan pag mag-ulam ka, siyempre may laman din naman na. Diba, Han? Sabi ko sa'yo. Alright guys. Tumatanda na tayo, 40. Kailangan Si Clark, did you wear a seatbelt? Everybody wear a seatbelt, okay? Wow, ganun talaga. Okay, let's go. Tayo na rito. Malapit na tayo guys dun sa sa taekwondo nila. Tapos uwi na tayo sa bahay. Tapos pagkatapos nun, balikan na lang natin mga bata mamaya. Alright guys, ayan, nandito na tayo sa taekwondo. Drop mo lang kami dito, Han. Kunin mo yung uniform nila dyan sa likod. Sige. Pwede ako mag-park dito sana, saglit lang. No? Oo, dito na lang. Park ka lang dyan, tapos alis din naman tayo. Dito. Yan. Para sa ganun, hindi na tayo matagalan. Dito ba sila magbibihisan? O, dun sa washroom. Oh, washroom na lang. Sige. Sinel, you take care with you here, okay? We will come back. Tara na. Okay. Oh, Let's go. go in. Okay. Oh, you don't Hintay need na the lang. phone? Okay. Hintay na lang. In the house? Okay. Let's go, guys. Wait for mommy. We will bring you all the belongings. Oh, dyan na yung mga kaklase nila. Nel, careful. Careful. Because the careful na. Everything cool with the feet? Huh? My uniform. Eh? Mommy's getting it. Mom's Let's go. I'll just change in the bathroom, Mom. Yeah, in the bathroom. Okay, go. You're coming? No, I'm just gonna come with you guys there. Eat the food now and then put the garbages here. Don't worry.
Go faster. Faster na. Yeah. Hurry up. Okay, whoop. Hold Papa. Hold Papa. Hold me. I'm just gonna Guys, do that. You what? I'm just gonna say stop. Okay, let's go guys. The cars. Thanks Ate Chanel. Panthers. Go. Go with mommy. Change your clothes. Hi, Mr. Stay 20. Come here. Kulit ba ako? So 2 months po? 2 months pa bago maalis siya? Next time be careful, okay? Agpapas. Huy! Anong year ah? Guys, miss na natin ang batiti. Starting now. This starting now, okay. You're going in there now? Oh, say bye-bye to the camera now. Come. Hurry up, come. Ang kulit pa, ikot-ikot eh. Bye. Yeah, say bye-bye now to the camera. Yeah. We will wait only Batiti. We will come back later, okay? You will watch your brother and sister. Okay. Say bye-bye now to the camera. Okay. Where's your belt? Huy! Kiss! Last kiss and say bye-bye. Bye-bye. Bye-bye guys. Bye. Okay. Okay, study harder, okay? Huh? Trophies. Oh, you got trophies? Okay, go. Now go. I didn't got the full. Yeah. We will come back, okay? Sige na lang, okay? Walang belt doon? Wala ba siyang extra? Sabihin mo sa kanila kung wala siyang belt. Ayun, mag-list din doon. Yes. Okay. Let's go, Han. Guys, tara na. Don't wear your shoes in there. Tara na, Han. Sirin, Win. why you sit down? Kaya mo siya, Han. Maghahanap siya ng ano. Guys, uwi na kami. Ibigay mo na, para hindi siya maboring. But you have to watch your brother there, ha? Hindi niya ma-watch yun. Kaya mo na. You have to focus, ha? Stay Kung there. kunin mo yung... Diyan ka na lang. Bigay mo na lang sa kanya yung cellphone mo. Kanina kasi binibigay sa kanya kasi kalimutan niya yung gadget. Buksan mo, Han. Naulan. Kasi yung gadget niya, yung phone niya, kasi may phone din naman siya. Naiwan niya kasi galing sila ng school. Tapos sinundo sila ni Mrs. from school. At pagkatapos sinundo ako. And then pagsundo, ito nga, diretso na tayo dun. Guys, no, once again, thank you for watching. Hanggang dito na lang muna siguro to. Ano? Si bye-bye na to the camera. Uwi muna kami at maliligong muna ako. Tapos balikan natin yung mga bata. Peace up guys, thank you for watching. Peace out. Bye for now. Lakay Tracker.